guys! It's me, Michelle V, and heartless welcome sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! As you can see, I am now in the outside world. Charot! Outside world. Dahil may pupuntahan ako ngayon. Kaso, naiwan ako ng bus sa pupuntahan ko. Ano ito? Prince. So sabi ko, punta muna ako dito sa Galleria. So kaya nandito ako ngayon. At ito lang, naka-pullover lang ako. Alam niyo ba itong pullover ko? Binili to kagahapon ng asawa ko nung lumabas kami. Kasi lumabas kami, pinuntahan kami, may meeting kaming inatinan. Tapos binili to ng asawa ko guys ha. Kaya Max, alam niyo ba kung magkano lang to? Panlalaki to. 9 euro. Guys, galing na ako dyan sa loob. Nag-inikot-ikot ako. Wala na silang mga sale. Tapos na kasi spring na, tapos pa summer na. Tapos yung mga damit na dyan pang summer na. Pang spring, summer na, ganyan. So, yun, tumingin lang ako, wala. As in, dati, grabe ang sale. So, may sale pa, pero konti na lang. Yung parang, dati kasi nagpe-50. Minsan nagsa-70, something like that. Ngayon is 30 and 20. Pero ang mamahal ng mga mga item. Parang ganyan. So ngayon, in 20 or 15 minutes, darating yung aking bus na late ako kanina. Kaya, umalis na rin ako dun. Para lang ba malibang ba ako habang naghihintay. Kasi ayaw ko nung nakatunganga sa station. Ganyan. So maganda yung araw ngayon at madami na ngayong tao na Tsaka pagka spring, minsan lang magkaroon ng magandang sikat ng araw. At ayun. Minsan kasi malamig pa din siya. Which is sa susunod na mga araw may uulan, ganyan, something like that. And yeah. Lakad na ako punta doon sa sa bus station. Para sumakay ng bus ko. Ang ganda ng t-shirt ko, diba? Army blue. Kasi diba army green yun. Army blue yung style niya. Nahiya ako magsalita kasi there's a lot of people. Tignan yung church dyan, oh. Aray ko. Tusok-tusok ba? Yung kanilang daming people. But yeah, may Bausch Tele dyan. Nire-repair nila yung daan. So, yeah, ang oras ngayon is 11:45. Every 1 hour kasi yung daan ng bus. Punta doon sa pupuntahan ko. So, ayun. Ayan, update ko na lang kayo guys mamaya. Guys, update. Nasa bahay na pala ako kanina pa. Ang oras na ngayon is 6:00 na at naghihintay na ako ng aking Josawa bells. Anyway, na pala ako nagprito. Nag-ihaw ako sa kawali ng pork. Ayan, para sa aking Josawa. Ang pork belly. Tapos, meron din ako ditong, sausawan. Ayan. Tapos, meron ako ditong kiwi, which is ako lang kumakain dahil ayaw ng Josawa ko. Tapos, yung asawa ko guys, ayan sa kanya. Tapos ako may kanin, tsaka may isang slice na bangus. So, ayan siya. Ang aming dinner at yeah, waiting ako sa aking Josawa bells. Pero, kakain ako. Gutom na ako. Yung aking kanin, lang yan, yung isang kanin ko guys, isang cup. Tapos, ayan siya. Yarn. Tapos may dyan, kasi gusto ng asawa ko yan. So, yes.